Ang puta-putang! Ay, Doraemon! Bisit ka! Maluto ka libaaw! Pagkatan siya katangan ulagit! Mga nito si kakugi ko labas utang ha! Sika ay! Apap! Agman ay tutuloy! Tanasasakit anak. On, antak, tangaak kasabit pa ng araw. Pero nga pinagawan tayo ta, manaaro tila baklante. Ang gano lulukon na tila. Katon, tapos sarili ko munatan no. Kapigang ko kasi naantay, maluto'y baaw. Hanggang kailan aasa? Hanggang kailan magdurusa? Hanggang kailan? Hintay siya, ha? Kaiba ka! Bali-bali pang tuto po. Ko! Bali-bali mo si Bay Ibagat! Bali-bali. Bali-balin to amot may pinambagayo ng saman niya. Naluto kayo'y bulalo yakwan nyo. Ay, malikli katakad saman. Pero nun imparungoy la. Abrisi takpa. Bulalo instant noodles manaya.